Ang iniisip lagi ng interviewer is may possibility na magti-TNT ka. So, it's up to you to prove na hindi mo siya gagawin. Hello. There, we're live. We're going to. We're in Nashville, North Carolina. We're gonna have a new house. Magandang umaga! Kung kayo ay bago sa ating channel, welcome! At sa mga nag-subscribe na, maraming salamat po. Daghang salamat! So, ang video natin today is actually just a continuation of the prior video we had tungkol sa mga requirements sa pagkuha ng tourist visa o yung tinatawag na B1, B2 visa. Bananas and pajamas, tulad nga ng sinabi ko dati. Ngayon, ano ba yung mga dahilan kung bakit hindi tayo natatanggap o hindi tayo nai-issuehan ng tourist visa? Actually, although ang mga pag-approve naman ng tourist visa, sabi nga nila, depends on the personal circumstances ng mga ini-interview. Pero, ang common denominators kung bakit hindi tayo nakakapasa would be kung hindi tayo handa. Tulad ng sinabi ko dati, mas maganda na marami kang bitbit at hindi mo kailangan kesa kailangan mo pala at hindi mo bitbit. Kasi lahat ng mga isasagot natin with the console, dapat kaya nating isubstantiate. Meron tayong mga proof na dala. Para pag tinanong nila, ito, di ba? Anyways, second is, pag halimbawa nagsisinungaling tayo, hindi nagmamatch yung nilagay natin sa DS-160 dun sa mga sinasagot natin. May disconnect, yun yung mga second reason. Kaya mas maganda pag tinanong kayo na-decline ka na ba dati for the visa? Kung halimbawa second mo na nag-apply, third mo na nag-apply, sabihin mo na lang, oo. Kailan? Bakit? Sagutin mo na kasi meron din silang record ng lahat ng sasabihin mo. So, dahil recorded siya, sabihin mo na yung totoo, malalaman din naman nila. At ikatlo, kailangan meron tayong basic knowledge. Halimbawa, sino yung sa'yo, sino yung nag-imbita sa'yo, tapos hindi mo alam yung pangalan, saan siya nagtatrabaho, hindi mo rin alam. O diba, paano mo mapuprove na close kayo? So, kailangan, alam din natin yung mga basic information. So, there are 3 major categories, types, or groups na kailangan lang nating tandaan, na kailangan nating i-prepare for our documents. I will put the link below kung gusto nyo malaman kung ano yung mga more detailed explanation about these requirements. Pero, to sum it up, the first category is yung funding o income. Pera! Siyempre, kailangan meron kayong bank account statement or credit card statement showing na kaya ninyong mag-travel at meron kayong continuing employment. So, yung certificate of employment, ihanda na. At siyempre, kailangan meron kayong at least basic knowledge or budget for the trip. Like, kung magpa-public transportation kayo, magkano yung gagastusin ninyo, magkano pag halimbawa hotel ang gagastusin ninyo, ang hotel ang pag-i-stayan ninyo, or Airbnb, or yung mga magiging expenses ninyo for each day. And then, second, kailangan meron kayong detalye ng mag-iimbita sa inyo, yung mag-i-sponsor sa inyo, tulad ng sinabi ko, kung ano yung full name nila, address, saan sila nagtatrabaho, ano yung marital status, single ba to or double? Tapos, bakit nyo sila bibisitahin?
ano yung relasyon ninyo? Bakit kayo close, 'di ba? So, yun yung mga kailangan ninyong ihanda. So, yung invitation letter ninyo, tapos kung kaya kayong suportahan ng mag-iimbita sa inyo, support letter, mga ganon. Tapos, syempre, ang pinakamahalaga na pagbabasihan nila yung ties ninyo sa Pilipinas. So, kung merong kang asawa, anak, sa home country, pwede mo ilagay doon, pwede mo isama yung birth certificate, marriage contract, sama mo na doon. Tapos, sabihin mo kung wala kang pamilya sa US, kung ano yung trabaho mo dun sa home country. Tapos, kung meron ka ng ticket, return flight. Kung wala naman, I would suggest na sabihin nyo na lang na you will arrange that pag nakapasa ka na. Tapos, sino yung mag-aano sa'yo? Sino yung take care ng mga kailangan mong obligation at work during your absence? So, yung vacation leave nyo na na-approve, isama nyo na rin. So, lahat ng ari-arian din ninyo, kailangan ilagay nyo doon. Kung meron ba kayong bahay, sasakyan, ilagay nyo lahat ng proof na meron kayong mga ganitong properties. Tapos, kung meron kayong kontrata, lease obligation, ilagay nyo rin doon. Yung mga bills ninyo na binabayaran, Meralco, internet, na nasa pangalan ninyo, ilagay nyo na rin doon. At kung meron kayong previous immigration history. Halimbawa, nakapag-travel na kayo sa any country na ini-issuehan tayo ng visa, much better. Ilagay nyo rin doon. Although, sabi nga nila, ideally, dapat dun sa developed country. Pero kung basta nai-establish lang na bumabalik kayo ng bansa, yun yung mahalaga. And, of course, ano naman yung mga tips natin to make sure na handang-handa na kayo at hindi kayo mai-stretch sa pila ninyo for your US Embassy interview. 1, maghanda. Ihanda yung mga documents na pinag-usapan natin. At second, dapat yung passport niyo at least 6 to 12 months na ay yung valid siya for at least 6 to 12 months during your interview or during your application. And then, yung mga documents na isa-send niyo, at least the latest, hindi naman kailangan latest, but at least 1 month or 45 days latest. Diba? Hindi naman yung ang tagal-tagal na, 3 months ago, 4 months ago, mahihirapan silang na current pa ba to. And then, kung may magiging problema for the language, meron namang magiging translator. So, pwede kayong mag-request ng translator with the language that you're comfortable talking with. Kung halimbawa Filipino, pwede kayo humingi ng Filipino translator. Tapos, again, kung wala pa tayong airline ticket, medical insurance, and all those things, pwede nating sabihin na aayusin mo siya pag na-approve na yung visa. Kasi nga, may mga instances na baka may hingin pa silang dokumento or something. Mas maganda na pag na-approve na, doon mo na lang asikasuhin. And then, kailangan yung application form mo as much as possible very clear, very neat and clear of error. Ayan. So, ayun. At ang susunod, syempre, hindi naman siguro to magiging problema para sa ating mga Pilipino. Kailangan ipakita natin that we are friendly, we are willing to participate at very courteous. So, para hindi tayo magkaroon ng clash, at saka huwag tayong maging defensive. Although you have to really think that you have to understand na when you face them, hindi naman yung katulad ng I'll give you the benefit of the doubt. Walang ganon.
ang iniisip lagi ng interviewer is may possibility na magti-TNT ka. So, it's up to you to prove na hindi mo siya gagawin. So, hindi yung iniisip nila na clean slate, walang ganon. And maintain eye contact at give short answer. Kung ano ang tanong, yun lang ang sagot. Don't volunteer a lot of information kasi minsan, dun pa tayo napapahamak. And, pag halimbawa, na-approve na kayo, congratulations. Pag na-receive nyo yung passport ninyo, nandun na yung visa ticket, nandun na yung visa sticker, so double check all the information para kung magkakaroon ng problema, ibalik ninyo. Kasi i-check din yon pagpasok pagdating niya sa airport. So mas maganda na alam mo yon, tama yung mga information na nandoon. And may difference between dun sa expiry ng stay limit at sa date ng I-94 slip. So pag binigyan kanila ng date ng stay limit mo doon, it doesn't mean na you're allowed to stay that long. Yun lang yung yun yung expiry date ng visa mo. Pero yung stay mo doon would still depend with the Homeland Security. So, pagdating mo sa airport, meron na namang mag-i-interview sa'yo, tapos tatatakan nila kung hanggang kailan ka pwede mag-stay. So, yun lang naman yung mga kailangan mong ihanda, and I really do hope na makapagbakasyon tayo dito sa Amerika, and good luck sa inyong lahat. And ang next video natin ay yung pag-process naman ng fiancé visa. So, again, salamat, and good luck to all, and have a great day! Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye!